ride mo, medyo may distansya din kasi papasok pa kasi.
Yana. Aray pa ka mo.
Bangot sa babag. Bangot kami, bangot sa babag, sa babag. Ba't may ka ba?
ulit. Ano ka? Alalangin na ba? Akala ko na 7 months daw. sa 22 pa. Oo. 22, iba ka pa. Ano yan? Sinali kaya? Puro kadaya kaya kala mo kayo ka. Puto na ko kaya ka nakakita. Ano ko man nagatahan sa pato?